Welcome back to my channel! So for today's episode, i-review natin ang isang dekadang k-drama which is Voice Over Flower. So itong k-drama na to, pinalabas siya last 20, 2009. So let's start! Ano bang advantage ng panonood ng Voice Over Flower? So una, wardrobe. So, makikita mo dito na yung mga classic na damit at classic na sapatos like Dr. Martens na color white and color black. So yun yung suot ni Jan ni Janji <laughs> sa most of her uniform outfits and yung casual outfits niya. So makikita mo dito na ano ba talaga ang mga classic na mga damit. Tsaka makikita mo dito na yung talagang magagandang tela na pang mayaman. Then, second is yung mga location shots nila. So, dito ma-appreciate mo yung mga shots nila sa Jeju Island and other locations nila. Hindi man siya ganun ka screenshot worthy, pero makikita mo talaga na maganda yung pinaka maganda yung pinaka shots nila when it comes to location shots pangatlo maganda rin yung um, maganda yung mga locations nila and casting uh, pag-usapan niya natin siya later sa OST naman maganda naman yung mga songs choice nila doon. and fourth is hookable naman siya so ma naman in the first episodes So, dito mo makikita kung ano nga ba ang progress ng K-drama from the past and the ngayong current situation. Dito mo makikita na ano ba ang mga, mga concept or mga mga bagay-bagay na nakakapaghook nga naman. Ano ba ang essence? Wow. <laughs> essence ng k drama talaga. So dito mo ma-differentiate madi na may mga bagay-bagay na hindi binago sa K-drama at may mga bagay din na binago. So in terms of um, techniques and the uh, clearance, yung pagka-clear, pagka-crisp -pag ng shots when it comes to cinematography. 2009 pa lang, pansin na pansin mo na siya. So pumunta naman tayo sa disadvantage. So to be honest, Uh, nanood ako ng Meteor Garden. Meteor Garden is last 2001. So, to be exact, kung 2001, 2021 na ngayon. So, dalawang dekada ang Meteor Garden. So, hindi may iwasan i-compare ang Meteor Garden sa Voice Over Flower. And to be honest, I would take the Taiwanese version to my heart, close to my heart. Um iba kasi yung uh, atake ni Sanchai doon. Uh, hindi siya pa bebe unlike uh Janji na medyo ang pagka-boyish niya is parang may pagka-childish. When when in difference naman kay Barbie Zoo which is Sanchai. Uh, talaga doon talaga ang atake niya boy siya na makatotohanan yung hindi yung nagpapanggap na makakakita ka talaga ng tao na <laughs> parang natural na natural sa kanya so you yung sa uh, first disadvantage which is comparing and nag-exceed si Sunshine ng a little a little when it comes to janji so uh, nagkulangan din ako sa chemistry ng f4 so compared sa Taiwanese Taiwanese like uh, Vanessa Wu, Simen, Wajile, and Dawmings eh yung apat na yon may chemistry silang apat where where it comes to dito naman sa f4 na Uh, Korean version, parang individualized sila. Parang nakulangan ako dun sa chemistry nilang apat, which is very important when it comes to the group, which is F4 nga. Hindi ko masyadong maramdaman yung, yung ano nila, yung friendship nila. Parang nakikita ko sa Korean, yung individualized performance. To be honest, kung hindi si Lee Min Ho yung guma gumanap dun sa, uh, kay Jungpyo hindi mag work or walang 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 factor. I'm sorry baka may na offend na naman ako. <laughs> Dito may may paborito sa inyo nung F4 d'an sa Korean version pero I'll be honest, maganda yung chemistry ng F4 sa Taiwanese version. Then sa ah uh, un yon nga una comparing disadvantage. Second is yung chemistry ng uh, F4 and also with John Pio and John G. Third is masyadong mahaba. 25 episodes siya. So, 3 days ko siyang pinanood. Parang at a disadvantage level ako. So, yun. Uh, yun lang naman yung nakikita ko. So, Take it na cities uh, don't expect too much. Um maiiyak ka at uh, tatawa ka rin naman pero iba talaga yung uh, atake ng meteor Garden. Uh, although 2001 siya, maganda rin yung cinematography niya doon. Then nakulangan din ako sa mga sa script writing. So I'm looking for mga quotable quotes wala akong masyadong nakitang quotable quotes doon. So, yun. Um, at saka yung mga scenes, may mga similarities sila pero not exactly the same. So, ang same lang is merong leading na boyish uh, na mahirap, poor, and meron naman na F4 na which is super rich. So, yun lang naman din. Um, if I'll be giving it 1 to 10, I'll go for 6.5. So ayon um, maganda naman siya pero um, kung papapiliin ako Taiwanese or Korean version I'll go for Taiwanese although ma mahaba ang Taiwanese kasi may season to siya mahaba siya, pero mai-enjoy mo kasi, hindi mo mapapansin dito kasi sa Voice Over Flower, ramdam na ramdam mo yung 25 episodes <laughs> hindi siya yung parang lumilipas lang, parang ah, uh, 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 hindi pa pala tapos ganon, so that's why I gave it 6.5 pero na-enjoy ko naman siya dahil 3 days ko lang siya pinanood, so meaning tuloy-tuloy ko siyang pinanood uh, ibig sabihin, na ako. But uh, don't expect too much and uh, please like kahit mag dislike okay like comment down below and subscribe to my channel Th thank you for watching see you again next time ciao